back to my channel. Another day, another hairstyle. If you're new to this channel, please subscribe and click that bell button to get notified when I post new videos. And for today's tutorial, I'm going to teach you how to make this cornrow twist. Let's start! Prepare ko na yung buhok niya. Hinati-hati ko na siya. Tapos, ayan, ginawa ko na yung tatlo sa gilid. So, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin. Kuha lang ng manipis muna. Tapos, dalawang strands. Kung anong strand yung mas malapit sa muka, ito, yun yung twist mo. Twist. Papunta dito, ha. Tapos, over sa isang strand, okay? Tapos, kailangan mahigpit. Kaya, dapat hawakan mo ng mabuti. Tapos, kuha ka ng maliit na dagdag. Maliit na dagdag din dito. Tapos, ito naman. Twist. Tapos, over ulit sa right strand. Okay. Tapos, dagdag ulit. Dagdag. Tapos, yung mas malapit sa mukha, twist. Tapos, cross over. Ayan. Ulit. Para mas magets. Kailangan hawakan ng mabuti, ha, para hindi mag-loose. Twist. Over. Okay. Pag naubos na yung kukuhanin mong titwist mo na sila pareho. Ito, papunta pa rin dito. Ganong direction pa rin. Tapos yung isa, ganon din. Pababa. Pag cross niya, pabaliktad. Yan, para mag-hold. Kung sa right ka nagtitwist, sa left mo siya i-cross. Kailangan opposite direction. Kahit wag nang tapusin hanggang dulo. Temporary lang naman ang kasi tatanggalin pa rin natin. Kaya basta yung lang siya, enough lang para Oh my God! Brown out! OMG! Saan yung ko? Power bank. Ay, lokohan tayo dito. Brown yung mata ko? Tignan mo, te. Paras kayo ni Papa eh. Stig! Tignan mo ang mata ko. Oh! Okay, continue. Dahil nag-brown out. Ayan, tapos na siya. Pero, idudugtong natin yung mga dulo niya. Tatanggalin na natin yung sinali natin sa likod. Tapos, sisayin natin ito. Tapos ito. Ayan. So, ganyan ang magiging itsura niyan. Tatanggalin natin ang mga temporary na nilagay ng mga sanrio.
tumanggi na sila sa gabay. Kasi papalit. So, ayun na. Finished product. And that's it for today. If you like this tutorial, please give this video a thumbs up. And for more hairstyle ideas, make sure to subscribe by clicking my picture over here and click that notification bell para lagi kang updated tuwing magpo-post ako ng videos. Watch my previous tutorial over here and check out my vlog channel. Subscribe na rin kayo while you're at it. Thanks! Bye!